Makita ka. Hi. Nag-TikTok kami. Wait lang. Mag-support kayo sa mga vlog ko, guys, ha. Maglalaro kami ng langit lupa today. Yahoo! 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 Dinilaan. Hey, tara! Langit lupa! Ay, kasi! Halika ka! Paunahan tayo. Dito lang yung langit. Si Cassie guys yung taya. Tara dun tayo sa labas. Wait lang ulit. Dito tayo dapat. Okay. Dito tayo mag-jump. Let's go. Uy, halina kayo. Ulit. Nasa langit na nga. Langit. Lupa siyang mahuli taya. Si Cassie again. Ayan. Si Kylie, mag-hi ka. Hi. Sino kaya magiging taya? It's time. Joke lang nung sungkitan niya. Tara, takbo. Tut, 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 turut. Tut, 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 turut. Ayun na si Kylie, tumatawa. Tawanan niyo nga din sa comment section. Kylie. No bantayan, Reyna. Bawal. Dito lang. Diyan, dito, dun. Kasi mataas na. Oo, kasi mataas na. It's time. Langit ay lupa to. Ay, langit to. Dalawa na kami. Magpapataya na ako kasi halika. Gusto maging taya. Hey, hey. Hey, hey. Tayain mo. Ayan na. Taya, sabihin mo ah. Taya. Ako na taya. Ay! Bawal dyan kasi lupa pala to. Akala ko. Taya! Taya na si Kylie. Lupa yun oh. Ha? No. No. No, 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 no. Ito paro ding ding. Tingnan nyo na lang silang dalawa, be. Magkapatid yan, te. Ano person? 22? Mama. Nakabidyo ka. Joke lang. Si Cassie, oh. Bye-bye, guys. Bye-bye. Taya. Ay, bye-bye. Bye-bye.